Laki. Laki. Laki dahil. Kaya rin laki. Wow, butang bawah. Oke, laki. Bangka nagbiro ka rin ako laki. Hah? Ya pasak kali saya nagpaduro baby. Laki. Kari kayo pasak kalin jumaga. Ipasak kalin nag-request kayo mo. Ya mongmongan na ako laki. Kaya pasak kalin pamumbongi. Ikaw sabihin pasak kalin. Nagdadya ka sa sim baby. Kandi ba yung amat jajaman?
Selamat
Simod mo. Magkalang pasukot ng microphone, yung mga trip niya iawi. Akala yun yung microphone. Bukon, hinta ko ni Hindu kan dagol. Pasaling kami ni malaas, naman kami matay, ikaw na yung ganti. Amen. Yami na na mo. May tama ba na matay doon ako dagol? Diba sa boss ka to. May gadji mo dumin eh. Amin, amin. Bisa nalampo na tundera mo lang eh. Okay, kimita sa kita mga nai ko na alin planting rice. Iyan na. Amin, amin. Mabay ako matay awal, lupang. Tulog tayo sa kukalit. Ade, aja matay ko speaker na tayo.
Kita pun bersama Patinap. Okay, jadi biyaon naubos na mga lay. Kita doon yung mga lay indalin. Tawag tayo sa in tayo mangudi indalin. Dugayng ama. Sima. Grabe sa pati niyo pa ako nakaulak. Delikado ini baisan. Ano po? Kau na nakatana subuha. Tulong tabuk ni Kasuma. Lalong mo. Oh, Sima. Pasakal. Bukod na kayo na yung anak ko may dagol. Yang kakayog-kayong kakamo. Anak ni dagol. Naik ke Kapuan.
Darling, just dive right in and follow my lead.
Okay, malaman pa magdil ko na diyan. Pangalan na diyan yun.
la
pareho ni nakal na may tadupang-dupang yun. Atau hindi ako rin pag yanon mo. Bangka mo nagkakalo kay dagol ay dahan maripapakulganan, biya bayaran kita. Habayan ako magkalo. Mga iyanon mo yung dagol pareho ni nakal. Hindi na siya mapareho dupang. Kaya siya mga gantong reject. Mga second months mo reject. Kataan reject. Ako pagaron ko siya. Bisan bukan siya mag-idol ka ako. Sabi dupang ini. Bukan na mabiya. Lingkod ka, udro kita naman. Okay, yan na. Kapag ini may sabi, Ali Nordiana. Tupang ini bisa meko. Oh, no, alam saan mo. Okay, yan na, music. Kulintangan, tupang ini bisa.
Ay kang magiwak ba sa ay kang magibok. Ikaw kaulungan, way magkaliyo. Ikaw irat dari sakit hawangaran ko. Irat kali kuling katan, sarang langkah, ikatan seganap tuan iruhul ko na. Sana engkau sumarihan, pirang dari balik nakal paatay siksa, ya kagamaan kakao magsa iwan tumala. Pirang dari kuling katan, sarang langkah. Ay kung maharap si mga na nila, ikaw ra way dugain kalasan ko. Pauupa in mga piyag janjian, di lupa ko in mga niyabaya. Pasusiyang dalang tiyahanan sin kita daya kamatay